normal. A few moments later. One eternity later. So guys, nandito po kami ngayon sa Old Town ng Tbilisi. Papunta po kami ngayon sa main area kung saan makikita niyo yung spot na may famous I Love Tbilisi. This is Meteki Cathedral, one of the historic spots also of Georgia. Pero hindi po kami nakapunta dyan kasi wala na po kaming time. Naglalakad kami ulit ngayon doon sa bridge kasi papunta kami ng lower station ng famous cable car dito sa Tbilisi. Ayan. Eto yon. Sasakay kami dyan. By the way, ito po yung mga newfound friends namin na galing sa Saudi. OFW din sila at mahilig mag-travel. Si Maricar and Ed. Ayan, nakasakay na po kami ng cable car. Ganda ng view dito kasi makikita nyo yung aerial view ng Tbilisi. Guys, ito, it will cost us only 1 lari or equivalent to 1.25 dirhams lang. Parang nagkarakchay ka lang. So, as you can see, ito yung bridge na nilakad namin kanina. Yun yung I Love Tbilisi na spot. And then, yun, ito river. Malamang. At ito yung famous na Bridge of Peace. Pupunta kami mamaya dyan. A few moments later. So, ito yung overlooking nung Tbilisi sa taas. Ayan, Indian spotted. Sa left side, yun nakikita niyo yung famous monument ng Mother of Georgia. And sa right side, yung papunta ng Botanical Garden. So, papalik na po kami. Sasakay kami ulit ng cable car. Ang daming spot na magaganda dito sa Narikala Fortress. Makikita mo yung overlooking ng Tbilisi. Tsaka, ang daming area kung magandang view. Pero, hindi namin napuntahan lahat kasi nakakapagod maglakad. Kakalain. Naiwan ka na naman sa train. No, wala kakalain. Lagi? Nakalaiwan ako sa UP. Sa train. Buti na lang marunong na ako. Pag-connect naman. Oo, ano? Android. Android, anong kasi? J. Oo nga, bakit naman nagsasabi? Mabilisan. Meron ba? Android. Android 18. Diyos ko, Lord! Oh my gosh! Ayan. Ayaw hawak! Ano, JUS? Ayaw para mabilis? Ayaw pa mag-connect eh.
Sige, ano ka. Hiyaan mo na siya, wala namang ano dito. Walang nakakasugat. Umupo ka na. Mas nakakatakot yung paakyat? Bakit ako kanina na kinabahan? Yan ba yung ino-offer nung lalaki kanina? Yung si George? Oo. Gusto mo ba? From Georgia. Parang takot George from Georgia. A few inches later. Oo, sa kanya ko kinuha eh. Bigay mo na lang sa kanya. Sa kanya ko kinuha eh. Hindi, ibigay mo na sana iyan mo. Yes, idol. Bakasyon basta. Wala si M. Hindi kasama. Bigay mo. Minutes later. So, after namin kumain, yan, nag-boat trip kami. May nakasalubong kaming magandang bata. Inalok kami ng boat tour. So, yan, nabudol naman kami. Sumama kami. Hindi ko sure kung magkano to. Parang nasa 25 lari per head. May free wine na siya. Yung nasa taas ko is yung Bridge of Peace. It is an architectural design made of curved steel and glass. Mas maganda siya sa gabi kasi yung ilaw nag-iiba-iba yung kulay. So, after namin mag-boat tour, pumunta kami dito sa may right park. Magpapalipas kami ng oras kasi antay namin yung sunset para makita yung Bridge of Peace na umiilaw. Sobrang lamig dito, guys. As in, sobrang lamig. Di lang halata. Gusto mo dinagagan? Kapatulog ka. Ay, si ano? Kaya birthday yung dalawa? Much later. Yan, pauwi na po kami. Sobrang nakakapagod. Medyo malayo po kasi yung apartment na pinag-i-stayan namin from the city. Kasi mas pinili namin yung mas malapit sa airport. Nag-aabang po kami ng taxi. And now we are here in Tbilisi.
Tbilisi. Tbilisi. The old city of Georgia. So there's someone always shouting there. This guy. I don't know if he is drunk or what. He always shouting. Excuse me. And there's an Indian on this side. They're talking to Georgian citizen. Oh no! Meanwhile. Ginagawa mo? Magano ako ng pasalubong para sa mga tropa. Sabi niya gusto yelo. Yelo.